Ne, ne, ne. Busy kami, Mari. Kayo makapag-picture dyan. Ayan sila. Good morning, Sir Sughan. Ayan, ang ganda ng view dito, guys. Ay, wow, nag-discussion si Uli. Nakatulog natin. At tadi kang sabay niya daw. Di ba tulutuluan sana? Dapat igwa naman sa raw. Maraming stretching. Yan di. Wala pa karay baba ah. Hi to the world. Mayang. Tagasun. Tiyo? Tagasun na si Mama. Siya. Kanya-kanya ito. Kanya-kanya talaga. Oh, picture daw. Magpipicture daw tayo. Oo. Compress. Magpipicture daw tayo. Hiring dumaan. Ayan o. Ni, alika. Mama, ba't siya dito? Ay, dali na. Ay, wow. Hindi magkatagid ba na ang bus? Iyo, dara yan. Kanya-kanya. Kalay din kami. Ayan, nag-picture taking kami guys. Well, nakalay. Hoy, kompres. Sa gitna daw. Sa gitna wala. Yan yung bulkan, bulusan. Akala may so Dapat pala, tadi. Oh, natatabunan ng ulap yung bulusan. Bulkang bulusan, oh. Ganda. wala kayo. Ano talang to? Instant sila. Silipin natin yung mga koi. Wow, ang dami. Maano na mga sira ni. Katao magparong ang sira. Sige, dito eh. Kulaan daw. Si Jandy, ito na sa dulo. Tama ba di? Ang daming tilapia guys. Ang daming koi. Ang daming tilapia. Ang daming... Ano ni? Iguama na ni? Ay. Basta mo kumpul na. Sige na bibi. Sige na, mami. May dugi bagaw yan sa baba. Parisi. Aram ko may araw ka nagkarato mo kayo yung nag-dress. Pida. Cham, ikaw mo pala tiga kaputo. Hindi ka muna kapunto ma. Hanggang dyan lang isa. Just Glove shout out, Sir Joswy. Lalabs Joswy. Nakagat daw sila. Ang tilapia, dami tilapia.
Oh, boy, ang ganda, boy. Oh. Nabili pa ako. Mabait pa. May parangan dyan eh. Parang ha. Tirang niya. Ano to? Pag ito? Tirang ha? Lalab! Yan, lalab namin nandyan. Oh, nakasakay. Maligis. Dami oh. Uy. Baba dito naman oh. Baba dito naman ba? JJ. Dito ka baba oh, dami oh, lalaki. Ha? Ha? Dito baba oh, dami. Oh, may dako. Wala na din. Dali, boy, boy. Ya, kedaton. Pwede lang matumba, baka maulog sa ano. Naulog. Di malagod magpitik yung cellphone ko. Diyos ko, Lord. Distansya ako, tayo magpitik ang cellphone ko. Madali dyan sa ano. Oh, basta pa. Tumugon. Gana pag mo Dat May, talay ba ko, May? Talay ba ko? Hi, yan guys. Balik na kami doon sa aming room at maliligo na daw kami.
Bulkang Bulusan. Ayan, naulan na naman guys. Naulan na. Ayan, makakapira tayo dito kasi may music. Ayan, ayan, ayan. Bilisan na natin. Ayan, ayan, ayan. Naririnig. My heart will go on yung... Dito ang pinakaano. Ayan, di pa pano kasi... Di pa pano yung swimming pool. Kasi, kagabi kasi Ano yan? Pa. Kalay ba kumama sa YouTube? Gusto yung kada. Yung sa ibong. Ay. Prank to. Modern mga ini tadi pinay na mahal. Dai, tadi pa na mahal. Ayan, si Ate Shri, sinusulit talaga yung pagligo. Kasi sayang din naman yung bayad, di ba? Kaya sulitin natin. Mamaya na ako, maliligo ako ulit. Pag malapit nang umuwi. Live lang yan ha. What's up, guys? Mamapon si Buboy. Mamaya, may araw-araw. Baka mag-tugay ka daw mga. Doon ka po sa ano ka ng camera. Hindi ka madya makita. Yan. Baba, nagpa-oran ka na baba. Doon na. Ano si Ruben Padilla? Parang ako may nipon. Mas na-update dito. Alam ko yung kita.
Ano yung sa gulay? Saya kamu yang hubungan kopi di pesantren, saya kamu hubungan. Saya kan yang terus saya ano berbicara, nak boleh memangnya. Bilang dia punya tak bangun, tak mari besok hari itu. Kacang ribuan yang negara gitu. Bisa aku gampang di sini. Mungkin kapitalan ng talaga ang mga tao. Pagka mali ko wifi mo. Ano beneran bukan ini mah bunga. Ini kok dari mana bunga? Kamu ya, kamu makan sama bunga ini juga. Yung magkakonsili na tayo sinaw ko kasi nalungkot na ako mo to. Ayun.
Okay, okay, ayaw mo ka daw pa. Iba nagsalang ko kaya lang. Gano'n na sa ano. Makuha ka naman basa. Subasahan ba ka? Araw ba kaya? Uli o uuruan labanan. Grabe na ang dinabanan. Baka rin nag-edit dito ka. Ano ka na lang? Baka So, yan si Gabriel. Si Yumi. Si Blackie. Si Soto. Ano kung pinipili ko lang ito? Ito? Ito po lang pinipao. Tapos, kunyan bala. So, sampo sa ako. Pagsilagat na. So, kung yung mga dukuhan na basahan doon, nag-iwi. Ikaw, kung ang parang simple, lalaban mo naman. Kasi nagabarakan ka yun. So, unin ko yan eh. Dahil sa mga kote. Sa mga batal ng kantidad mo na mahal mga kung sabihin mo, out yung kapitero. Sabi-sabi ko na gano'n. Pwede ka ito sa bahay. So, ako para naman ito. Magpapahay, hindi pa bayo sa rin ang mga tao. Yun ang yan. Sumusunod din talaga na kayo. So, active sunod. Kaya,
Ikaw, kapag siya. May sinis na suke. Budi na ako ah. Nga, nag-ibig mo. Laro na ka nag-ibig. Happy birthday ko rin dyan. Bakit pa sabi ang pamunggi? Let, masasama. Ang mga against the Ma? Ma, parati siya. Kung na. Mara ko. Si Boboy, pinapamawa? Pinapamawa si Boboy? May ganyan rin ako si Jen kung Ako nga sabi ko na pilitan ako ka sa Kunyara mo kung ako kung pamibili ko lang. Yung, ma. May tao pala. Salamat po. Nabisi si Tres kasi ang daming Sir Paul, maraming salamat po. Oh, ang ganda naman dyan. Salamat po. Salamat po, Sir Paul. Salamat po. Mag-end na po ko. Bye-bye po.